Yung order pa banday, yung pambata, ang lalaki niya, no? Ito yung seleksyon, no? Salamat po tayo Mento and like and share po. Palaban, shoutout muna kay Sir Kate Rakasa, yung taga Makati, mga gamba. Nabigyan din ako ng ayuda dyan mga nakaraan. Si Sir Kate Rakasa. Si Charles Cristobal, Adrian Millares, Randy Joy Nucom, Joyce Mio, John Paul De La Puente, Batman Pugi, Depressed Nico, Leo Chudosio, sino ka? Mark De La Cruz, Ilocano yan, kababayan natin si Lakay Mark De La Cruz, DRT, Gagamboksing, Kauso TV, John Chester Agaraw, Kagimba TV, at saka si Sir Alan Alcansi dyan sa may taga Lipa Batangas yan, mga gamba, yung diniliberan ko nakaraan, si Sir Alan Alcansi. Ayan, mga gamba. Ganon din kay Sir Ari Villena, nasa Toronto, Canada yan, at taga San Jose del Monte, Bulacan. Mga kagamba, dito tayo sa Mandaluyong, yan si Sir Leandro. Mandaluyong labas ha, Mandaluyong labas sa loob. Ayun. So, shoutout sa'yo, Sir. Ayan, thank you. Piniliberan ko siya ng gagamba. Ayan, may kasamang palitan na yan, no? Pangkarangalan po. Ayan, thank you, Sir Leandro, thank you. Dito sa Maricon, may partner Garcia. Maraming salamat po, Tatay Lindong. Yes! Yun, mga kagamba, nandito tayo ngayon sa bukid, ha. Sasalin ko ito ngayon kasi may umorder sa akin malapit dito. Dideliveran ko lang. Ito yung gagamba natin ngayon. Mayroon pa doon sa kabila, kukunin pa natin. So, panoorin nyo to. Papakita ko sa inyo paano pipili lang ko rito. Siseleksyon ko to. Siya. Tingnan nyo, ito. Yan, ganyang gagamba natin. Tatanggalin pa natin yan na maliit mamaya para pambata. Para yung mga halagang 700, sulit na sulit yung gagamba nyo. Ayan. Tingnan nyo yan, ha. Pipiliin pa natin yan mamaya. So marami pa yan. Mamaya uhuli pa kami mamaya. Ayan. Seleksyon natin yan, no? Ayan yung pambata, yan. Tapos ito yung seleksyon. Ayan, seleksyon. Ito yung pambata. So, yung order dyan pambata, yung order pa banday, yung pambata, ang lalaki niya, no? Ito yung seleksyon, no? Yan, ito yung pambata, oh. Ayan yung mama na nagsasalin. Ayan. Ayan. Ayan bata ko yung nagsasalin yan. Ayan. May seleksyon niya, mga kagamba. Ayan, mga kagamba. Gabi na. Naayos na yung gagamba.
Ayun, mga hunter natin yung mga yan. Pakisnag mo, tarantado ka mo. Dali sa aking kulang. Ako gito na eh. Di wala ni kapin dyan duara eh. Ilok mo lang yung kapin duara. Yan, wala kang media. Gandang. Atang susilaw mo. Mangmulag na siya. Bisong. Nakulitin ko. Silaw na ba o? Pahilay mo pero nalaharap mo yung dalawa. Ano nagawa ng bisong?
tako yung parijik dyan siya kayo. Bisyo. Opo. Naupot ko to. Diyan malarijikan dyan abong mo. Pag to. Tadi man, dyan pa rin iba.